Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rise Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rise Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rise Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang maidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rise Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Keng Tagalabaw Libmana, sakit yung stick mo. Wala ko parang nadigay ako ng maasim para pag may kalamansi yung dinibigay ko eh. Sabi mo 15 boxes na naubos mo. Ano na ang nangyari sa pag-inom mo ng ating Rise Herbal Coffee, Nanay Riching? Maganda po ang pakiramdam ko kasi magaan yung katawan ko, pati yung rayuma ko. Yung pakiramdam ko sa likod ko at hindi na sumakit, pati yung uric acid ko. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang maidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rise Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Ano ang una mong naramdaman pag-inom ng Rise Herbal Coffee araw-araw? Naging regular yung pag-CR ko kasi hindi ako regular mag-CR. Lagi ako pinagpapawisan kasi hindi naman ako dati pinagpapawisan. Tapos maganda na po yung administration ko. Kanti na lang yung sakit sa dede ko. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang maidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rise Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Jane Ramirez po, ng Kakalawan, Quezon. Yung matres ko po, sumasakit po siya palagi. Pag sumasakit po siya, naiiyak lang po ako dahil sobrang sakit po. Tapos po, napakinggan ko po yung rice coffee. Binabili ko po yung asawa ko. 3 days po, naramdaman ko po na parang may sumasama po dun sa ihi ko. Para pong lapak siya na sumasama siya sa panty. And then tapos po nung nagpa-ultrasound po ako para po matingnan yung tumor dun sa matres ko. Nakita ko po doon na unti-unti po yung nahahati. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Mula sa Rice Brand, narito na ang pinakabago at nag-iisang 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Meron itong sangkap na organic stevia leaves na tumutulong makontrol ang sugar at insulin level ng mga diabetiko. Organic guyabano na may antioxidants para palakasin ang immune system, mapababa ang blood pressure at tulong din para makaiwas sa mga chronic diseases. Organic ashitabang na mainam sa pagpapapayat. Pinababagal din ito ang aging process at tulong din upang makontrol ang mga nangungunang karamdaman sa Pilipinas gaya ng sakit sa puso, diabetes, cancer at iba pang mga karamdaman. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Available sa mga piling butika at tindahan sa inyong lugar. Kagalingan ba sa inyong karamdaman ang hanap nyo? Narito ang isang patunay ng magandang naidudulot sa ating katawan ng Rise Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Sa edad mong 75 years old, ano po bang mga health problems? High blood, Umaabot po ba ng ilan ng yung blood pressure? 180/100. Anong nararamdaman mo na niyan? Nanginig ako. Sumasakit ang ulo ko. Mamanhid ang ang paa. Naka 60 boxes na pala kayo. Ano ang naramdaman mo sa pag-inom mo ng Rice Coffee Mix? Mabuti. High blood po ninyo. Ilan na pong inabot nito nang uminom na kayo ng ating Rice Coffee Mix? 140/90. Mga ilang araw mo naramdaman, bumaba ang inyong pong blood pressure. Isang linggo. O kumusta na pagtulog mo nang nakainom ka ng Rice Coffee Mix? Mabuti ang pagtulog. Isang pagpapatunay ng magandang naidudulot sa ating katawan ng Rice Coffee. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy.
Kagalingan ba sa inyong karamdaman ang hanap nyo? Narito ang isang patunay ng magandang na idudulot sa ating katawan ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Si Ma'am Nelly Sikad sa Kumadkad, Castilla, Sorsogon. 55 years old. Nagkukulog sa bayo, nagkukulog sa tula, sa bika, tuhod, tugabos-gabos na kanlawan. Ano mga improvement ang naranasan mo nang makapag-inom ng ating Rice Coffee Mix, Herbal Coffee 14-in-1 plus 1? Ay, nagkarali na so, ibang mga magkulog-kulog, mga madudo na lawan, aros pa sa lawak, matalagan ka na sa tama, gayon nung talagang pamati. Kumusta tulog mo? Ayos na sir, magayon nagsasaturog ko. Sabi ni Ago, masiramon dan sa tito. Ano pang may papaabot mong mensahe sa yung mga paraan tabay? Magdadagog man po dyan sa kung sa na lugar, dahil pa nagkanamit kang sa skupinit, magpagkalman sila, tanganing manamit man susiram kang daw ay sa skupinit. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Narito ang isa na namang kwento ng kagalingan dahil sa Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. At si Mrs. Gloria Atuhan po ng Tonpa, Diguldan po, Nagasiti. Matagal na po kami gumagamit niyan. Narinig po namin sa radyo yan. Sabi ko, itry natin yun. Yan po bagang sulat po garo permi akong mag-abad. Permi nila sakikitan akong O po kaya minsan mga 2 trips po, di ako nakakaon. Kung nga, magaling ang pag-ano po, pag-aga po kayong pagmata ko. Yun na po is ang namamati ko, na ako kaya nakakaginhawa na ako. Kaya po yan, ikinontinuous ni ng Agong. Sagod po na yaong pang-rice ko tinig, yaong pa kami dyan. Sa mga paraan tabay, try mo na nindo. Ang aning manamitan manindo ang siram kang rice ko tinig kasi ang epekto sa buhay nindo kung ano. Kami talaga, subok na. Pero hindi sa kataraid mo sa igualdad, nagra-rice ko tinig man siya. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Ang buong tropa at pamilya, may bagong paborito na! Ang pinakabagong refreshing drink to beat other refreshments. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy! Puno ng vitamins and organic herbs na may slimming effects and health benefits. Rice Herbal Iced Tea. Ayos! Sa lasa at timpla, magaling pa magpa-slim. It's everybody's health tea. Satisfying and refreshing. Kaya naman sa buong tropa at pamilya, ito na ang swak sa panlasa, swak pa sa bulsa. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy. Rice Herbal Iced Tea. Available sa mga suking tindahan sa inyong lugar. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Masaganang buhay, sino po ito? Mike Joseph po, Undalan. Nang si Tukot, Timpik, mataas din po ang sugar ko. Nagsusugat na yung ano ko po kayo kasi yung mga papo. Talagang nasubukan ko po, naranasan ko yung nangyari po sa akin. Unti-unti bumaba po yung sugar po. Kaya maraming pasalamat po ako sa Rice Coffee Mix Herbal po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Ano pong magandang naramdaman niyo po sa pag-inom na ating Rice Coffee Mix, Sir Dondon from Sorsogon? Maganda po siya sa katawan na like po sa sa mga 3-in-1 na nabibili. Bakit? Ano pang problema niyo po sa inyo pong katawan at uminom po kayo na ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee? Pananakit ng katawan, tapos meron po akong vertigo. Nung nakainom po ako niyan, medyo okay na po ako. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Narito ang isa na namang kwento ng kagalingan dahil sa Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Elmer, Valencia, Kabuhi, Camariniso, mag-60 na ako. Madalas po kasi nangiihina ang katawan ko eh. Tapos nag-chill ako. Madalas akong umihi, siguro mga 6 times a day. Yan pong ano ko, diabetes ko, yan ang nakatapahin na sa akin. Ano nang nangyari nang nakainom na po kayo ng ating Rice Coffee Mix? Hindi na ako masyado nangiihina. At saka yung pag-ihi ko, hindi na tulad noon na halos every ako nag-ihi ako. Tunay at totoong sinasabi ko, magtaram ka lamang ang sa imong kamatean. Ang umayan, tukuyan. Ano masasabi mo sa mga intrigang nabayaran daw? Ang sinasabi ko po, matagal na akong naghihirap sa pananamlay ng katawan. 2 days pa lang dahil inom ko. Ang dami ng pagbabago sa nararamdaman ko.
po. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Hindi po. Si DC, taga saan ka DC? Nararayan sa Lumbidig po. Kayo po ba yung nakagamit na kainom na ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee, ma'am? Yun na po. Ano naman ang nangyari sa buhay mo pag inom mo ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee, Ma'am Daisy? 2 taon na po kami man kasama ng asawa ko po. Hindi po nagbuntis ng 2 taon. Tapos po, nung nag-try po kami kayan kasi pinapakinggan namin po ikaw dito gabi-gabi at umaga. Opo. Tapos naka-anim na po yata kaming karton. Ngayon pong March, di na po ako dinaktaran. 2 buwan na po yung son ko. Ngayon, anong nangyari pag inom mo ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee? Nabuntis po ako. Ha? Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix. Ang kapeng healthy. Kayo ay nakikinig sa programang Tagumpay sa Kalusugan. Masaganang buhay sa ating mga kababayan. Ayan, narinig mo naman ninyo ang mga rumaragasa, mga sumasagasang mga kababayan po natin, mga aktivista na patuloy na ipinaglalaban ang karapatan ng kagalingan sa kanilang mga dating mga diferensya problema sa pangangatawan. Abay tuloy-tuloy na nangangalampag nag-iingay para ipaabot ang makatotohanang resulta sa kanilang katawan sa mga nararamdamang pagbabago. Kanila pong ipinaglalaban, ipinagsisigawan ang magandang epekto-benepisyo na kanilang nararanasan sa mga panahong ito. Kaya nga sabi nga natin, malapit na naman matapos ang taon. Ano, gusto mo bang tapusin ka ng taon o tapusin ang iyong karamdaman? Lalong-lalo na sa mga matatagal na ilang taon nang nakikinig. Lagi lang nakikinig. Pero patuloy na pinapahirapan ng kanyang karamdaman. Inilantad na ng programang ito ang mga nagkaresulta na at syempre pa sunod-sunod na mga ebidensya. Atin mo namang ipinaglalaban ang kalayaan sa mga karamdaman. Anyway, tuloy-tuloy naman tayo sa ating mga kababayan. Abay, malapit na naman ang Christmas. Siyempre po naman, patuloy na namimigay ng regalo si Santa Rice sa mga bumibili ng 20 boxes na ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Abay, alinsabay, alinsunod na rin ang pagbibigay ng transistor radio. Abay, napapakinabangan, laking ginhawa, napapakinabangan. Merong naaasahang balita, merong naiintindihan ang kalagayan ng panahon. Abay, gumanda, gumaling ka na, may transistor radio ka pa. Kaya nga ilang linggo na lang, yung 500 units, 500 items na transistor radio, abay 50 na lang. Abay nabawasan po ng 450. Ikaw, pahuhuli ka pa ba o gusto pong mahuli sa inyo pong mga karamdaman? Kaya nga eto na ang pagkakataon. Huwag na pong magdalawang isip. Atin na pong inilalantad ang mga benepisyo, ang mga resulta ng ating mga kababayan na patuloy na kanilang tinatangkilikan. Ang Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 sa mga bumibili ng 20 boxes. Napakasimple lang naman ang mechanics.
sa isahan or one time, abay napakamura lang naman yan kumpara ng kung ikaw ay ma-ospital. Abay bawat bisita ng doktor, reseta. Bawat reseta, abay manginig ka dahil libo-libo ang halaga. Yung ating mga kababayan, abay talagang wag panghinayangan. Nasa huli ang pagsisisi kapag laging nagdadalawang isipan. Kaya nga napakamura nitong ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 at syempre pa mas lalong epektibo kung pinagsasabay, timplahin, paghaluin, sabay inumin ang mainit-init na Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 at Rice Herbal 3-in-1 hot tea. Basta malakas ang inyo pong kapit na paniniwala at pagtitiwala at syempre pa iniisip mo ang kagalingan, abay maniwala at magtiwala ka, sumunod ka, hindi ka maaano. Ito po'y mabilis ang nagkakaubusan sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore. Kaya nga limitado na ang eto nga pong pinamimigay natin na transistor radio. Abay yan po'y tested, proven na talagang nakatulong dahil habang sila'y sabi nga natin binabagyo, kalmado ang kanilang pakiramdam dahil meron silang naaasahang radyo na nagbibigay balita sa mga nangyayari sa ating kapaligiran, lalong-lalo na sa mga kaganapan na talagang patuloy na nagkakaroon tayo ng mga dilubyo. Abay, wag mo na pong antayin pa naabutan ka ng dilubyo ng karamdaman. Maging aktivista sa paglaban sa pugso, sa pagsugpo ng mga karamdaman. Meron magandang tulong na ang Rice Herbal Products. And of course, syempre po naman, kung nagustuhan po naman ninyo ang Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 at Rice Herbal 3-in-1 hot tea na talagang best-selling ang ating produkto. Abay, wala po naman po yung pinipiling edad po yan, mapabata man o matanda. Lalo na yung mga matatanda, abay feeling bumabata sa kanilang pag-inom at paggagamit ng Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 at Rice Herbal 3-in-1 hot tea. Abay, mabilis ang nagkakaubusan. And speaking of nagpapabata, dahil sabi natin, ito'y tumutulong bilang rehydration sa sistema ng ating katawan. O tingnan nyo po, kung kayo po ay nanunood ng mga balita, nanunood ng mga balita sa telebisyon, away lubog sa baha, lubog sa baha ang karamihan sa ating mga babayan, lalong-lalo na sa ibang mga lugar. Pero ano ang kanilang naging solusyon? Malinis na tubig pa rin. Kaya nga sa ating katawan, atin po namang ikinukumpara yan. Kahit anong inom mo na mga tableta, mga kapsula or mga sirap, kung kakarampot, kakaunti kang uminom ng tubig. Pero sa ngayon, hindi na lang basta tubig ang dapat, yung herbal na produkto natin, ang inyo pong masubukan at inyo pong subukin. Inumin, tuklasin, alamin at talagang hindi po kayo magsisisi. Magkakaroon po yan ng resulta basta nagsusumikap at nagtsatsaga, may patutunguhan, may resulta sa iyong katawan. Anyway, 0993-0556-3294. Masaganang buhay, Kuya Jigs. Saan po nabibili ang Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 at Rice Herbal 3-in-1 hot tea? Si Dante Rabino po ito ng Mulawin, Nauhan. Uy, sa Nauhan. Meron na po tayo dyan sa Nauhan, Batangas. Meron na po kayo dyan na ating mga produkto na rice. Ang spelling nga pala nito, iwasan nyo pong magkamali. Baka iba po ang inyo pong mabili. Sa mga taga Nauhan, abay, shout out sa mga taga Nauhan. Sana matauhan na po kayo. Sana bumili na po kayo ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 sa mas lalong madaling panahon.
abay rumaragasang ebidensya. Pero kung kayo po, abay hindi kayo pa naniniwala at nagtitiwala, hindi pa sumusubok, abay talagang raragasa ang iba't ibang mga sakit at karamdaman sa iyong katawan. Paano tayo nagkakasakit? Mula din sa ating mga kinakain, mula sa ating iniinom. Ibig sabihin, meron tayong mga pangontra sa inyo pong mga karamdaman. Uy, dyan nga pala sa Oriental Mindoro, kaway-kaway, galaw-galaw, desisyon sa mas laling madamling panahon. Meron na nga pala dyan sa Nauhan, Oriental Mindoro ng Rice Herbal Products. Meron na po dyan sa Nauhan, sa Farmasya Agdan, Farmasya Gozar at sa Junmar Drug. Dyan po naman sa Mindoro. Anyway, napakabilis ang oras natin. Sa mga iba pang mga katanungan sa ating directory hotline sa 0920-929-6657. Anyway, dyan nga pala sa Nauhan, sa Oriental Mindoro, meron na po dyan sa mga botika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore. Diskarte na ang kailangan, abay desisyon sa mas lalong madaling panahon para hindi maubusan. Uy, siya nga pala, ano po, sa ating bagong produkto din, meron din pa naman tayong bagong produkto. Abay, ito nga pong Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap with papaya and carrot extract. Abay, tamang-tama po yan. Itong ating herbal na sabon nagpapakinis, nagpapaputi, pero kinakailangan araw-arawin mo. At iwasan mo ang magbibibilad. Tamang-tama kung lagi ka lang naman nasa bahay, gusto mong kuminis pumuti, abay gamitin mo sa natural na kaparaanan. Ang paliligo araw-araw. Lalabas ka sa dilim. Abay talaga naman pong itong ating Rice Herbal Soap with Kojic Extract. Tested na po na talagang nakapagpapaputi. And of course, yung tinatawag natin na anti-aging. Uy, sa mga gumagamit nga pala nitong ating Rice Herbal Soap with Kojic, papaya and carrot extract. Abay, sa unang gamit nyo po yan, abay parang binabanat po ang iyong kutis, ang iyong balat, lalong-lalo na, abay kung may mga na-damage na po yan dyan na dati. Bakit po binabanat? Kasi po, tinutunaw niya yung mga dead skin tissue cells sa iyong katawan. Yung mga dead skin tissues, tinutunaw na po yan, binabanat, kasi ito po may taglay na anti-aging. And of course, maraming salamat sa mga nakikinig na kaantabay sa ating programang Tagumpay sa Kalusugan. Hatid pa naman sa inyo ng Rice Herbal Products. Kaya nga sa Rice Herbal Products, anumang karamdaman, anumang sakit sa iyong katawan, abay masusolusyonan yan. Kaya nga ang spelling po natin ay R-I-S-E. Hindi po ito yung sinunog na bigas or bigas. Abay, rice. Bangon! Babangon ka mula sa banig ng karamdaman. Uy, available na po yan. Dyan sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore. And of course, sa mga bata, pwede rin ang ating produkto, yung ating Rice Extreme Herbal Juice Drink, na kung saan, abay talagang kung nagustuhan po naman ninyo ang epekto-benepisyo ng Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1, pantunaw sa mga kolesterol, pantunaw sa mga bilbil, pantunaw sa mga uric acid, at syempre sa mga hindi natutunawan, yung ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 at Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea. Mabilis ang epekto. And of course, kung sakaling kayo po'y naubusan ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 at Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea, abay yung ating Rice Extreme Herbal Juice Drink. Ano ang inuming herbal na juice na nagbibigay ng nutritional supplementation? Ibig sabihin, abay,
siya po ang pumupuno ng sustansya, nutrisyon, vitamina sa iyong katawan. And of course, ito nga pong ating produkto, itong ating produkto, abay pumasa po ito, meron po itong product registration or yung tinatawag natin na FDA Food and Drug Administration certification. And of course, talagang pumasa po ito sa Philippine Standard for Nutritional and Food Supplement. Uy, ito nga palang ating rice herbal kojic soap with papaya and carrot extract. Tama-tama po yan sa mga na-damage yung balat. Yung mga mahihilig gumamit ng mga astringent. Yung mga chemical astringent. Kaya nga, paano nyo pong masasabing maganda? Abay nyo pong subukan, mura lang naman yung ating sabon na rice herbal kojic soap, papaya and carrot extract, pampakinis, pampaputi, tamang-tama po yan. Yung mga nanggigitata sa itim, lalong-lalo yung mga nakatago na pero maitim pa rin. Yung mga kutis maligno, yung mga maiitim, abay talagang kuskusin mo yan. Araw-araw ka maligo. Lalabas ka sa dilim. Kikinis, puputi ang iyong kutis. Mga misis, mga tita, mga nanay, mga atsyeng. Hello, masaganang buhay. Uy, tama po ang number na inyo pong tinatawagan. 0920-929-6657. Kaya nga sa ating mga kababayan, bisitahin na, puntahan na yung mga butika, mga pharmacy, mga drugstore, mga grocery store. Meron na po dyan nakalatag na sa inyong lugar. Kaya nga, alisin na ang mga pag-iinarte at pagdudahan mo ang kakayahan mo. Kasi usually, yung mga negatibong tao, laging nasa huli ang pagsisisi. Dahil inilantad na po natin atin na pong ipinagsisigawan ang mga ebidensya, mga patunay ng ating mga kababayan. Anyway, ito pong ating produkto, abay naaayon po ito sa tinatawag po natin na standard na kung saan siya pong nagbibigay ng sustansya, nutrisyon, vitamina. Pwede po yan. Pwede po yan. Alisin na ang pag-aalinlangan. Dahil ang mga taong negatibo hindi umaasenso. Pero kay sumusunod at natututunan mo ang mga tinatawag natin na traditional alternative, may mga pagbabago. Hello, masaganang buhay! Yan ang ating number 0993-556-3294. O dinadahan-dahan ko na yung number. Kaya nga kung ikaw po'y laging listo, laging alerto, nandyan ang pag-asenso, nandyan ang mga magagandang pagbabago. Pero kung ikay si Juan Tamad, walang mangyayari sa buhay mo. Kung ikay nasa banig ng karamdaman, abay alisto na. Subukin mo na, tuklasin, inumin, alamin, at may magbabagong resulta sa iyong katawan. Napakasimple lang naman. Yung ating Rice Herbal Coffee, 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 and 1 hot tea. At syempre pa, yung ating Rice Extreme Herbal Juice Drink at ang ating Rice Herbal Iced Tea. Abay, eto pong ating mga produkto. Tsak na tsak. Meron po yung mga pagbabago. Uy, anyway, maraming salamat nga pala sa mga nagte-text po sa atin. Abay, nagpaparamdam sa ating programa. Uy, maraming salamat sa ating mga babayang nakagamit na
nakainom na at nagkaresulta na. Tama po. Ang inyo pong piniling produkto ang ating Rice Herbal Products. Ibig sabihin, talaga naman pong napatunayan ang resulta. Magiging sing energetic po kayo ng iyong lingkod, si Baby Armalite Ratchada. Abay, talaga naman pong rinaratchada po natin yung mga karamdaman na talagang nagpapahirap. Ito po magtanong-tanong po kayo sa mga butika. Masaganang buhay, Kuya Jigs. Meron na po bang Rice Herbal Products sa mga pharmacy? Dito po sa amin sa Tinambak. Sa Tinambak, meron na po dyan. Sa AM Beltran Store, sa Avens Treatment Plus Pharmacy, sa Estoy Store, sa Christian RRB Drug at New Tinambak Drug Store. At meron na rin po dyan sa Legazpi City, Albay. Dyan pa naman sa Bagtang, Sagpon, Daraga, Albay. Along the highway, meron na po kayo dyan makikita at mabibilhan ng ating produkto. Kaya nga, alisin na ang mga pag-aalinlangan. Dahil sa mga taong nag-aalinlangan, abay yan ang paborito na tinutuluyan ng inyo pong iba't ibang karamdaman sa iyong katawan. Pero kung talagang nilalabanan mo yan sa iyong isip, sa iyong damdamin, sa iyong kalooban na ang mga sakit at karamdaman natatanggal po yan kung ikaw po'y naniniwala at nagtitiwala. Yan ang pangontra para maiwasan ang mga karamdaman. Meron na po tayo dyan sa Tinambak, sa Tigaon, sa Tarosanan, sa Sipokot, San Jose, San Fernando, sa Ragayag, sa Pili, sa Pasakaw, sa Pamplona at Ocampo. Kaya nga inilantad na po natin dinala na po natin sa inyo ang ating outlet sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore. Diyan pa naman sa inyong lahat. Sa mga bata, pwede naman po ang ating Rice Herbal Coffee, 14 in 1 plus 1. Pwede rin po ang Rice Extreme Herbal Juice Drink. Abay, talagang tsak na tsak, magugustuhan ng ating mga kababayan. Rice Extreme Herbal Juice Drink at syempre pa ang inuming herbal at tsaa. Talagang pampapresko, pampagana sa katawan. Anyway, sa ating mga kababayan, sa mga bibili nga pala 20 boxes ng ating Rice Herbal Coffee, meron kayong souvenir regalo promo, yung ating transistor radio. Napakasimple lang naman. Abay, bibili lang po kayo, meron na po yung regalo na transistor radio. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grape seed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rice Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa, kitang-kita ang bisa. Rice Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Karyon po sa malinaw. Dati, ang balakang ko, maskit ang katawan ko. Sa ngayon po, hindi na po. Malakas na ako. Happy na po ako kasi wala na akong nararamdaman sa aking katawan. Anong may papaabot mo sa mga kabarangay natin na may mga sakit at karamdaman pa? Ang masasabi ko lang po sa kanila, subukan nila itong Rice Coffee, bumili sila para mawala ang karamdaman nila sa kanilang mga katawan. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy.
Narito ang isa na namang kwento ng kagalingan dahil sa Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Ano ang sa imong pinagmamati? Pagtry ko lang po yan sa patalastas ko ba kayo sa radyo. Anong resulta kang pagtesting mo kang Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1? Magayon po, magayon na maray sa pag-ihi lalo na kung pangyay. Ano po problema po ninyo ang pag-iihi? Dati po, kasi nag-ihi ko niyan, tulong beses na po minahe. Yung pag inulog ko sa yan, sarong amay, sagod sarong maturog na. Masiramang namin, nahal ko kulog ng hawak. Ay, tranquilo po mo rin pagturog pag nagkakain mo ko ng rice. Kaya rahay man po talaga ng rice ko, pumit na paggamit ko kain ni niya na sunod-sunod. Marayan sa pagturog, marayan sa kung pag-ihi, sa tandaan ko, ginagara na ito ni Kumentiro. Isang pagpapatunay ng magandang na idudulot sa ating katawan ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Kagalingan ba sa inyong karamdaman ang hanap nyo? Narito ang isang patunay ng magandang na idudulot sa ating katawan ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Sa Kamalig Albay, ma'am, pera na po sa imong edad. 44 na po. Ano po bang magandang naitulong sa iyo sa pag-inom mo ng ating Rice Coffee Mix? Tumuwag po yung pakiramdam ko. Hindi na po masyado sa mesito pang dibdiro ng pag-inom ko ng kape. Anong ininom mong kape? So, rice coffee mix. Bakit? Paano po may asma ko, tapos naakasya ko na at naninipit yung dibdib ko. Minsan po, masumang sakit yung ulo ko. Ano ang lasa para sa iyo ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1? Masarap po. Gumanda na po yung pakiramdam ko. O yung mga pananakit ng ulo mo, anong nangyari po? Wala na po, naalis na po yung sakit. Ano po, subukan din niya. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Mula sa Rice Brand, narito na ang pinakabago at nag-iisang 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Meron itong sangkap na organic stevia leaves na tumutulong makontrol ang sugar at insulin level ng mga diabetiko. Organic guyabano na may antioxidants para palakasin ang immune system, mapababa ang blood pressure at tulong din para makaiwas sa mga chronic diseases. Organic ashitaba na mainam sa pagpapapayat. Pinababagal din ito ang aging process at tulong din upang makontrol ang mga namumunang karamdaman sa Pilipinas gaya ng sakit sa puso, diabetes, cancer at iba pang mga karamdaman. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Available sa mga piling butika at tindahan sa inyong lugar. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Masaganang buhay, sino po ito? Mike Joseph po, Untalay. Nang si Tokot, Timpik, mataas din po ang sugar ko. Nagsusugat na yung yung mga papo. Talagang nasubukan ko po, naranasan ko yung nangyari po sa akin. Unti-unti bumaba po yung sugar po. Kaya maraming pasalamat po ako sa Rice Coffee Mix Herbal po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Kayo po, hindi niyo po sa malinaw sa libanan. Kukuha po na nagtataas rin po ang lugo ko, high blood po ako. Sumasakit ang bato ko, saka nahihilo po ako. Itong rayuma ko, ang tuhod ko, sumasakit po, saka itong balakang ko. Pero alam mo po, Sir Jace, ngayon nakainom na ako, nawala na po yung nararamdaman kong sakit ng balakang ko po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Ang buong tropa at pamilya, may bagong paborito na! Ang pinakabagong refreshing drink to beat other refreshments. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy! Puno ng vitamins and organic herbs na may slimming effects and health benefits. Rice Herbal Iced Tea. Ayos! Sa lasa at timpla, magaling po magpa-slim. It's everybody's health tea. Satisfying and refreshing. Kaya naman sa buong tropa at pamilya, ito na ang swak sa panlasa, swak pa sa bulsa. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy. Rice Herbal Iced Tea. Available sa mga suking tindahan sa inyong lugar. Kayo ay nakikinig sa programang Tagumpay sa Kalusugan.
Ayan, rumaragas ang mga kwentong kagalingan. Talaga naman pong wala na pong itulak kabigin. Mga kababayan po natin na talagang wala na pong masabi. Talagang bilib na bilib sa produkto ng Rice Herbal Products. Kaya nga itong ating programa, layuning ipaabot po sa inyo ang isang makakatulong ng malaki sa inyo pong mga nararamdaman sa Rice Herbal Cleansing, Rehydration and Nutritional Supplementation. Ang kailangan sa iyong katawan, napakamura lang naman. Meron kayong mga varieties, mga pagpipili ang mga produkto. Ay sige, mamimigay nga pala ako ngayon ng anong gusto nyo? Sige, ngayon pong papalapit na naman ang Kapaskuhan. Mamimigay tayo ng Noche Buena Package na kung saan kasama din sa Noche Buena Package ang ating produkto na talagang best-selling. Sige, etong aking napakasimpleng katanungan. Kung kayo po'y matagal nang nakikinig, matagal na rin gumagamit at umiinom ng ating produkto, kung talagang tinatangkilik nyo ang ating produkto. Sige, eto etong aking katanungan, bukas na bukas, pwede nyo na pong i-claim dito sa ating studio ang ating po namang maagang Noche Buena Package. Ano ang 5 pangunahing produkto ng ating programa na lagi po naman nating sinasabi, laging ipinapaliwanag? Ano ang mga 5 natatanging produkto ng ating programa? Napakasimple lang naman yan. Kung talagang kayo po'y matalas ang inyo pong pakikinig. Sige, ano ang mga pangunahing produkto ng ating programa, ng ating produkto ninyo pong laging napapakinggan? Sige na, tawag na at meron kayong matatanggap at bibigay po natin ang Noche Buena Package. Etong ating number 0930-556-3294. Abay, Noche Buena Package. Ang katapat po niyan, ito po'y bilang pasasalamat sa inyo pong mga laging pag-aantabay, pakikinig sa ating programa. Kung kayo po'y tinatangkilik nyo ang ating produkto, alam nyo po yan, hindi lang kayo nakikinig, kundi man ginagamit ang ating mga produkto. Hello, masaganang buhay! Masaganang buhay. Sino po are? Si Romel po. Si Romel Padilla. Hindi, Cabredo po. Si Romel Cabredo. Taga saan po kayo, Senyor Romel Cabredo? Taga Masbate po. Ay ala, sa Masbate. Nasa Masbate ka pa ngayon? Sa Bicol po ngayon, sa Bicol. Saan sa Bicol? Malawak ang Kabikulan. Meron tayong 6 na probinsya. At sa Pili po, Pili. O, kita mo na? Napakalayo, nasa pili ka lang naman pala. Ikaw ba'y nakagamit na, senyor, ng ating mga produkto? Hindi pa. Oo. Sir. Tapos, anong gusto mo? Hulaan ko lang po. Huhulaan mo. Paano mo huhulaan? Walang hula-hula, hindi maganda ang hula. Dapat ginagawa, iniinom para alam ang epekto sa iyong katawan, senyor. Sige, maraming salamat. Merry Christmas. Bye-bye. Abay, mali po ang ginagawa nyo mga hula-hula. Dahil ang epekto din po nito sa iyong katawan ay huhulaan din. Hindi nagkakatotoo ang mga hula-hula. Dahil ang resulta, hula-hula din. Kinakailangan kayo na po mismo ang unang makagamit, makainom para alam mo ang ating produkto.
ang ating programa, ang mga patotoo dito ay hindi po yan dinadaan sa mga hula-hula. Ano po? Maging makatotohanan lamang tayo. Sige, ano ang 5 pangunahing produkto meron sa ating programa? Lagi nating binabanggit na po yan, ano po. Lagi na po nating ipinapaliwanag. Ano ang mga pangunahing produkto? Baka sabihin nyo po, ang mga pangunahing produkto ay mais, kamote. Ayan na. Produktong ginagamit at iniinom po naman nyo, di ba? Hindi dito sa mga hula-hula. Walang puwang sa mga hula-hula. Sige, napakasimple. Kung talagang kayo po'y gumagamit, kung talagang kayo po'y umiinom, dahil ito po'y kayo po mismo ang resulta ng mga produkto na nararamdaman nyo pong kagalingan. Sige isa pa ang katanungan ko. Napakasimple lang naman yan. Kung talagang tinatangkilik po naman ninyo, ano ang mga ingredients ng ating Rise Extreme Herbal Juice Drink? Ayan yan masasagot mo talaga kung kayo po'y gumagamit na, umiinom na, at may resulta na sa iyong buhay. Napakasimple lang naman. Gusto mo ng libre? Gusto mo ng regalo? Siyempre po naman. Abay, para masatisfy po naman ninyo. Ano ang mga ingredients ng ating Rise Extreme Herbal Juice Drink? Isa pa. Ano ang nilalaman ng ating Rise Herbal Soap 3-in-1? Yan napakasimple lang naman. Talagang ipinaliwanag ko na po sa inyo. Syempre po naman, dapat na makumbinsi din po kayo sa epekto benepisyo. Kinakailangan gumamit din po naman kayo. Paano ang paggamit ng sabon? Siyempre po naman, piniprito muna yan. Piniprito muna yan para, sabi nga natin, epektibo, prituin muna. Hindi, joke lang. Abay, ito po sabi nga natin, itong napakagandang sabon natin na nakakatulong siya. Abay, sa natural na proseso, sa natural na paraan, sa pagpapakinis, pagpapalambot ng iyong kutis, pagpapaputi ng iyong kutis. Ang ating Rise Herbal Soap 3-in-1. Ayan Diyan talaga na, sabi nga natin, natitesting kung talagang gumagamit po kayo. Matagal ka nang nakikinig. Ano ba ang resulta sa pakikinig mo? Ano ba ang naiintindihan mo? Matagal ka nang pinapahirapan ng iyong karamdaman. Kaya nga dito, inilalantad na po natin sa inyo ang mga ebidensya live na live. Hello, masaganang buhay! Hello po. Ano po yung sagot po doon sa 5 pangunahing produkto po? Taga saan po kayo? Dito po sa Minalabak. Sa Minalabak. Sigurado kang taga Minalabak ka? Opo. Anong barangay dyan sa Minalabak? Taririk po. Bakit tinawag na Taririk yan? Mataririk ka muna bago ka makapunta. Sa sentro ng... Hindi ko alam. Hindi mo alam. Alamin mo Bakit tinawag na Taririk ang inyo pong barangay? Iikot muna. Ilang ikot muna bago ka makarating. Sa Taririk. Kayo ba nakagamit na? Nakagamit na ng ating mga produkto, ma'am? Yung yung rice coffee. Anong spelling ng rice coffee? R-I-C-E. Sigurado ka! Sigurado ka! Ano ang spelling ng ating rice coffee? R-I-C-E po. Sigurado ka? Diyan ka nagkakamali. Bumili ka, pero naduling ka. Naduling. Hindi ito panunuplado Sabi mo nakabili ka na. Malaking titik bago...
Ano ang spelling ng ating produkto, ma'am, na inyo pong ininom na tinira at binanatan? Anong spelling, aber? Hoy! Anong spelling? Kita mo na. Hindi yan hula-hula, hindi yan chinatsamba. Hindi kayo makakalusot sa atin. Abay, bibigyan ko kayo ng Noche Buena package, tapos mali-mali yung sagot. Abay, hindi naman yan ata makatarungan, di ba? Sabi niya, anong spelling? Lagi ko naman pinapaliwanag. Ano ang spelling? Si Kuya Jigs nga, suplado. Hindi ako suplado. Practical lang tayo. Diba? Itinuturo ko na sa'yo yung tamang spelling, pero iba naman ang ginagamit mo. Baka mali yung nabili mo or mali yung binili mo. Sige. Arangkada! Anyway, ito pong ating mga produkto, abay, mabibili po yan sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore. Noche Buena package, nandoon yung ating produkto na talagang kasama sa package. I-review ko muna yung mga butika, mga pharmacy, mga drugstore. Sabihin po naman ninyo, baka nanunuplado ako ha. Hindi ko kayo sinusupladuhan. Pinapaliwanag lang yung tama. Yung tama, di ba sabi ko ang spelling nito ay ganito? Pero iba naman ang sinasagot mo sa akin. Kaya nga, maging practical naman tayo. Ano po? Maging fair lang ang laban. Baka ibang produkto ang binili mo. Aba, yung sinunog na bigas, mali po yun, di ba? Anyway, napakabilis ng oras. Ang ating mga produkto available po, yung 5 mga pangunahing mga produkto. Available po yan sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore. Galaw-galaw lang. Sa mga pagpunta, sa mga butika, sa mga pharmacy. Kung sakaling wala pa dyan sa inyong lugar, hangad ko, hinihiling ko na sana mag-request po kayo, na sana mag-order. Kasi kapag tayo po'y nag-aalok ng ating mga produkto sa ibang mga butika, medyo taas kilay po sila. Tapos sabay talikod. Kasi wala pa daw nagtatanong, wala pa daw naghahanap. Kaya nga sayang yung effort na maglalagay na lang sana kami ng mga produkto, kaso hindi tinatanggap dahil wala pa daw nagtatanong, wala pa nag-i-inquire. Pero kapag kayo po ay nag-request na, nag-abiso na, naghanap na, abay, kapag tayo po ay nag-aalok ng ating produkto sa mga butika, abay, agad-agad po yan na tinatanggap po nila. Ano po? Sige, lagi ko naman bagang pinapaliwanag sa inyo. Ano po? Lagi ko naman pinapaliwanag sa inyo, hindi po to yung sinunog na bigas. Tapos, kapag pinapa-spell ko po sa inyo, ang sinasagot nyo sa akin, R-I-C-E, di bigas. Di ba sabi ko sa inyo, babangon ka mula sa banig ng karamdaman, alive na alive. Hindi ko naman kayo pinapahirapan sa pamimigay ng mga papremyo po natin. Medyo syempre, abay, yung tama lang na mga kasagutan. Tama po ba? Fair lang ang laban. Baka laging mali yung binibili po naman ninyo. Ano ang 5 pangunahing produkto? Lagi ko naman bagang pinapaliwanag. Para saan? Kaya nga sa mga bata, pwede rin po ang ating produkto. Wala pong pinipiling edad. Pangalawa pa yan, kung matagal ka nang nakikinig, abay, iniisa-isa ko. Yung mga pangunahing produkto po natin, ini-elaborate po natin, di po ba? Ito'y tamang, sabi nga natin, tamang sagot lang para nandyan naman sa'yo yung biyaya at grasya. Kasi kung mali ang nabili nyo pong produkto, disgrasya! Tama ba? Sige ha. Hindi po ako galit, hindi po ako suplado. Naglalambing lang naman. Di ba, darling? Hangad ko ang kagalingan ng bawat isa ng miyembro ng pamilya.
O, paano po yan? Eto na naman, ang tad-tad na mga ebidensya, mga paliwanag, mga patunay ng ating Rice Herbal Products, abay pwede po yan sa iba't ibang mga karamdaman. Ibig sabihin, walang pinipili. Kung ano mga nararamdaman mo, pwede ang ating Rice Herbal Products. Rice Herbal Products, babangon ka mula sa banig ng karamdaman. Eto na naman, ang tad-tad na mga ebidensya. Kung hindi ka pa gagamit, iinom, hindi ka pa susubok, pinapatagal mo pa, tatadtarin ka ng bayarin sa ospital. Pero kapag inagapan mo na, sinimulan mo na, sana ngayon na darating yung Pasko, may resulta ka na. O eto na naman, ang Ratsyada, rumaragas ang mga kwentong kagalingan mula sa mga kababayan po nating nagsumikap, gumamit, uminom ng ating mga produkto. Ako po si Baby Armalite. Masaganang buhay. Maraming salamat. Bye-bye! Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Clarissa po. Clarissa, taga-saan po kayo? Taga-Calabanga. Calabanga, Camarines Sur. Sino pong uminom ng ating rice coffee, Ma'am Clarissa? Lahat po kami. Bakit po kayo sumubok gumamit ng ating rice coffee mix? Anong nararamdaman ni Mama mo? Ay, yung ano po kasi sa kamay, may bukol siya. Matagal na. Pinacheck up na yung sabi daw po, kailangan daw i-operahan. Tapos siyempre wala na sila, kaya inayaan lang po namin. Gaano nakalaki yung bukol? Medyo malaki-laki na rin. Anong nakita mong resulta ng pinainom niyo po ng rice coffee mix? Lumait na yun. Ano pong may papabot mong mensahe sa ating mga nakikinig? I-try rin ako yung ano po. Para ko maramdaman din like kung nagbabago. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Si Irene po. Taga-saan po kayo, Ma'am Irene? Magaraw. May UTI kasi ako regular menstruation ako Parang may pagbabago. Nakakapag-ihina ng maganda. Nakagaya noon. Medyo nasakit yung balakang ko. Ngayon hindi na. Sana po yung nakikinig para malaman nila ang epekto. Hindi lang yung sabi-sabi lang. Try nila para malaman nila ang resulta sa katawan. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Kagalingan ba sa inyong karamdaman ang hanap nyo? Narito ang isang patunay ng magandang naidudulot sa ating katawan ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Ako sa Sir Aguirre, sa Gamila House, Lordile. Nagpapasalamat po ako sa Rice Coffee 77 yan, Kunoy. Alam mo po kaya nagkukulog ang likod ko. Nahihika ako. Nahihika sa nagkukulog ang tiyan ko. Namatian ko po malay ang rice coffee. Dahil na ako nag-aasukan. Ang sakong tulak, nalaray pagsisian. Malay na. Iyo po. Tandang ko sa inyong pag-advertise na ang rice coffee. Maray, ako po nag-firmal. Kaya ka mong sa Dr. Niles, nada o anong paman. Pagbakal ka mong rice coffee, herbal 14, 1 plus 1, tamaray. Salamat po. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Narito ang isa na namang kwento ng kagalingan dahil sa Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Susan Alcantara, San Vicente, Castilla, Sorsogon. Ano po ang mga health problems at nagka-interest kayo na tuminom ng ating rice coffee mix? Kasi po, hindi ko po parang sumasakit, parang po palaging pusok, tapos yung leg ko po parang sumisikip, tapos yung likod ko po masakit. Ilang araw mo naramdaman na nagkakaroon ng improvement nang ikaw'y umiinom na ng ating rice coffee mix? 2 araw po, umpisa nung pagbili ko sa'yo. Ilang box, ma'am, ang binili po ninyo? 10. Uy, 10! Ang galing naman, ha? Anong mga improvement? Wala na po akong nararamdaman, tira na po akong atakihin. Ay, anong atake yun, ma'am? Nabihira ng... Parang nanghihina po yung katawan ko. Nang nakainom ka ng ating rice coffee mix, yung panghihina mo, ano na ang resulta? Nawala na po. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy.
Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rise Coffee. Jerry Pasqueña ng Balatan. Normal na po yung pagbabawel ko at saka yung hyper ko po, hindi na ako inaatake. Yung namamanhid yung yung tuhod, nawala na ho yun. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix. Ang kapeng healthy. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling, Rise Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rise Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rise Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rise Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Malinaw, makusog, na nadadangog sa kapikulan, maging sa enterong kinaaban. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rise Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Jane Ramirez po ng Kapanawan, Quezon. Yung matres ko po, sumasakit po siya palagi. Pag sumasakit po siya, niiyak lang po ako dahil sobrang sakit po. Tapos po, napakinggan ko po yung rice coffee. Binabili ko po yung asawa ko. After 3 days po, naramdaman ko po na parang may sumasama po dun sa ihi ko. Para pong lapak siya na sumasama siya sa sa panty. And then tapos po nung nagpa-ultrasound po ako para po matingnan yung tumor dun sa matres ko. Nakita ko po doon na unti-unti po yung nahahati. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix. Ang kapeng healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rise Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Ray Marihincia po. Taga saan po kayo? Santa Cruz, Marinduque. Ikaw po ba'y nakainom na ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee, ma'am? Oo, naka-isang taon na po ako. Ay, ako po ay stroke at saka ako'y high blood. At sinubukan ko po at nadidingi ko po sa inyong radyo. Ay, gumanda po ang aking pakiramdam. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix. Ang kapeng healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rise Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Ang Rachel, Tagalabaw, Libmana. Sakit yung stick mo. Wala ko parang digaya ko ng maasim para pag may kalamansi yung binibigay ko eh. Sabi mo, 15 boxes na naubos mo. Ano na ang nangyari sa pag-inom mo ng ating Rice Herbal Coffee, Nanay Riching? Maganda po ang pakiramdam ko kasi magaan yung katawan ko, pati yung rayuma ko, yung pakiramdam ko sa likod ko at hindi na sumakit, pati yung uric acid ko. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix. Ang kapeng healthy. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling, Rise Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rise Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rise Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rise Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Kayo ay nakikinig sa programang Tagumpay sa Kalusugan. You know I'm
masaganang buhay sa ating mga kababayan. At tuloy-tuloy na naman tayo sa programang inyong pinagkakaabalahan, pakinggan. Siyempre pa ang produktong pinagkakatiwalaan. Anyway, maraming salamat sa ating mga kababayan. Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan, narinig na po ninyo ang tad-tad na mga ebidensya. Kung kayo po'y nag-iinarte pa, ay talaga naman pong tatadta rin kayo ng iba't ibang mga karamdaman sa katawan. Kaya nga, maging praktikal, maging po namang determinado, gawa ng atin naman pong ipinapaabot ang malinaw at malakas na mga sunod-sunod na mga patotoo, pahayag, paliwanag. Kaya nga yung mga nagdadalawang isip pa, abay matagal na po tayong papakilala, talagang kilalang kilala na ang magandang epekto, resulta, benepisyo ng Rice Herbal Products. Anyway, sa patuloy na nagtatanong, ang Rice Herbal Products po, ang spelling po naman ito ay R-I-S-E. Hindi po ito yung produkto ng bigas. Kumbaga, produkto ng mga taong nakabangon mula sa banig ng karamdaman. Ito pong ating produkto ay rehistrado po. Bawat mga produkto na ating po namang ini-endorso, ito po ay rehistrado sa Food and Drug Administration. Ibig sabihin na pumasa po ito sa Philippine Standard for Food Supplement Consumption. Ibig sabihin na ang mga produkto na ating ini-endorso ay may kaukulang mga legal na mga papeles. Ibig sabihin, lehitimo ang ating produkto na siyang nakakatulong at katuwang po natin sa iba't ibang mga nararamdaman sa katawan. Although hindi po natin ito sinasabi na ito po'y gamot, ito po'y tumutulong laang sa pamamagitan ng tinatawag natin na rehydration. Kasi isipin mo na lang, kahit napakarami mong mga iniinom na mga tableta, mga kapsula, mga sirap, kung kakarampot ang tubig sa sistema na dumadaloy sa iyong katawan, abay isa po yan sa tinatawag natin na poor digestion, poor circulation. And kaya nga sabi nga natin maraming mga kababayan po natin ang satisfied sa resulta. Kasi imaginein mo na lang, di ba, katatapos laang ng mga nagdaang mga tinatawag natin na mga dilubyo, dala ng bagyo, sunod-sunod. Sabi nga natin, sabi ng ating mga kababayan, kahit walang supply ng kuryente, abay napapagtyagaan ang solar lights, napapagtyagaan ang kandila, napapagtyagaan ang lampara, napapagtyagaan ang ilaw ng gasera, pero walang makakapagtyaga na walang supply ng tubig sa kusina at sa banyo. O ganun po yun ang ginagawa ng ating produkto. So ano-ano nga ba ang mga produkto na meron sa ating Rice Herbal Products? Abay, yan po naman ang mga pangunahin nating produkto. Nariyan po ang ating Rice Herbal Coffee, 14-in-1 plus 1. Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea. Abay, masarap, perfect combination para sa mabilis na epekto at reaksyon sa katawan. Yung ating Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea na kung saan, abay, kapag pinagsabay nyo po yan na pinagtimpla, pinaghalot sabay na iniinom araw-araw, mabilis ang cleansing reaction. And hindi lang yan, meron din pa naman tayong Rice Herbal Iced Tea. Abay, sa panahon ng matinding tag-init, abay, kinakailangan natin na nakakapawi yan ng matinding init sa ating katawan. Isa pa riyan yung ating Rice Extreme Herbal Juice Drink. Abay, talagang kung paano nyo po na-satisfy, nagustuhanan yung epekto benepisyo ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1, this time sa matinding init, abay, refreshing ang ating Rice Herbal
Extreme Juice Drink. Anyway, sa inyo pong mga katanungan, pwede kayong maging bahagi ng ating programa. Uy, sino pala sa inyo ang may magandang kwento, magandang karanasan? Abay, i-share mo naman yan sa ating mga mamamayan para tayo po'y maging tulay, maging instrumento, tagapaghatid balita ng swerte at pag-asa. At syempre po naman, maging daan pa naman tayo na maging peacemaker sa mga kababayan po natin na naghahanap ng alternatibong solusyon. Anyway, ang ating Rice Herbal Products nga pala, ito po'y available po sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore, sa mga tindahan, sa mga grocery store. Hanapin nyo lang po ang ating Rice Herbal Products. Kaya nga ito pong ating programa abay nagbibigay ng inspirasyon sa ating mga kababayan at syempre pa linaw kung paano magiging daan na makakatulong sa iba't ibang mga kababayan po natin na may iniindang mga karamdaman. Kaya nga kung mamarapatin po naman ninyo, matagal ka nang nakikinig, ano ang naiintindihan mo sa pakikinig at hindi ka pa gumagawa ng paraan na maka-score man laang or sabi nga natin, makasubok. Anyway, ito pong ating Rice Herbal Coffee, 14 in 1 plus 1, Rice Extreme Herbal Juice Drink, Rice Herbal 3 and 1 Hot Tea, at Rice Herbal Hot Tea at Iced Tea. Abay, dalawa po yan. Ano po? Merong herbal na inuming tsaa, sa meron namang inuming herbal na tsaa sa malamig. Abay, kahit alin sa mga ito, kapag pinagtsatsagaan mo na pag-inom, kasi may mga karamdaman na hindi naman po yan nakukuha sa madalian. Hindi naman po nakukuha yan sa isang karton, sa dalawang karton. Iba-iba po kasi mga kababayan ang metabolismo ng ating katawan. Yung ibang naririnig nyo po na nakadalawang karton, 3 karton, 5 karton, abay swerte po nila kasi walang gaanong heavy loads or mabigat na pasanin sa kanyang katawan. Tulad po ng ano po, yung tinatawag po natin na mga supply na hindi naman kailangan sa ating katawan, tulad po ng sobrang produksyon ng kolesterol, uric acid, blood sugar, mga kinakain natin araw-araw na mga chemically processed. Dagdag pa riyan, kung meron tayong nakakagawi or nakagawi ang bisyo, mga 20 to 30 years. Ngayon, kapag umiinom po kayo ng ating Rice Herbal Coffee, 14 in 1 plus 1, or Rice Extreme Herbal Juice Drink, or Rice Herbal Iced Tea, or Rice Herbal Hot Tea, may mga iba-ibang mga reaksyon sa katawan. Halimbawa, kapag umiinom po kayo ng ating Rice Herbal Coffee, 14 in 1 plus 1, Rice Herbal 3 and 1 Hot Tea, abay mayat maya nararamdaman mo, nararanasan mo yung pabalik-balik po baga sa CR, mga nagkakadalawang beses, 3 beses. Abay, idinidispatch na po yan, paunti-unti. Huwag po kayong magreklamo. Ito po'y pinapaliwanag natin para maayos, malinaw tayong nagkakaintindihan. Ay, uminom ako ng Rice Herbal Products, sabi maganda sa katawan. Naririnig ko sa radyo, nang sinubukan ko, nakakadalawang pabalik-balik ako sa sir, ihi ng ihi. Ano ba yan? Nakakainis. Abay, yan po yung tinatawag natin na overhaul. Ano po? Overhaul cleansing sa katawan. And of course, kung sakasakali man na umiinom po kayo ng ating Rice Herbal Products, may tendency na ubo po kayo ng ubo. Ano po? Sa pag-uubo po kasi, sa pag-uubo, abay inilalabas na yung basura or toxin sa iyong katawan. Yung mga matagal na pong naipon, na inyo pong naipundar. Kasi tayo po'y nagkakasakit mula sa ating mga bisyo.
'di ba? Sa mga tinatawag natin na pag-iinom ng alak. Hindi naman actually pinagbabawal ang pag-inom ng alak, pero kinakailangan may panahon lang po 'yan. Ano po? Yung tinatawag po natin na drink moderately. And of course, kung sakasakali man na meron po kayong iniinom na mga gamot na rekomendado, reseta ng doktor, pwede po yan. Kasi tulad po ng tinatawag natin na mga antibiotics, may tinatawag na elemento na kinakailangan din yung mga rekomendado reseta ng doktor. Kasi yan po talaga ay intended na puksain yung mikrobyo, bacteria, virus na talagang kumalat. Lalong-lalo na kung meron po naman kayong tinatawag na mga cancer sa katawan. Kaya nga yung tinatawag natin na rehydration and nutritional supplementation. Makakatulong po yan sa iyong katawan. Uy, sa bata, pwede rin po. Habang lumalaki yung bata, mga 3 years old, 4, 5, 6, 7, hanggang teenager, pwede po yung ating Rice Herbal Products. Lalong-lalo na yung sa mga kabataan na mahilig uminom ng mga soft drinks. Lalong-lalo na yung mga mahihilig uminom ng mga tinatawag po natin na mga matamis or mga juice. Matamis nga ang iniinom nating juice. Kaso wala naman pong sustansya, wala naman pong nutrisyon, wala naman pong bitamina. Dito po sa ating Rise Extreme Herbal Juice Drink, abay mas lalong dinoble yung nutrisyon, bitamina, sustansya, mineral na kailangan ng katawan. And of course, hindi po ito yung tinatawag natin na instant. Instant. Kaya nga yung ating mga kababayan, nauuso na po kasi ngayon yung mga instant, mga instamatic. Sa sistema ng ating katawan, hindi po yan basta-basta laang naman. Kaya nga yung tinatawag natin na nutritional supplementation. Paano pong ibig sabihin po niyan? Busog tayo sa mga kinakain po natin, mga iniinom natin, yung mga fast food chains. Busog tayo sa mga iniinom at naiinom at kinakain natin. Kanya lang ang tanong, meron bang equivalent na nutritional value? Dito po sa ating Rise Extreme Herbal Juice Drink, di ba kung niyo pong matatandaan, yung mga lolo't lola natin, mga nanay-tatay natin, mahahaba po ang buhay nitong mga sinaunang panahon. May umaabot ng 110, 115, 120. Dahil kumbaga nabuhay po sila sa mga dahon-dahon, mga kahoy-kahoy, mga ugat-ugat, nilalaga, tinatapal, di po ba? O ganun po yun. Dito sa ating produkto, sa ating Rise Extreme Herbal Juice Drink, na 25 ingredients po yan. Ang gaganda po niyan, hindi mo na kinakailangan pa na mag-blender. Hindi mo na kinakailangan pang mag-kilo-kilo na mga prutas at gulay. Di ba nakakaumay ang pag ganyan? Or hindi mo na kinakailangan pa na maglaga-laga kung ano-anong mga kahoy-kahoy, daon-daon. Dahil nariyan na po. Ngayon, ang pinakamaganda po niyan, perfect combination na po naman natin yung salitan para hindi naman po kayo maumay. Yung ating Rice Herbal Iced Tea. Sa Rice Herbal Iced Tea naman, may taglay po yan na anti-cancer properties. Sa mga buntis, pwede rin po yan. Mga sabihin natin na mga 6 months. At syempre, kung bagong panganak po kayo, sa mga babae po yan mga bagong panganak, pwede naman po ang ating mga produkto. Bakit po? Dahil yung tinatawag natin na nutritional supplementation. Anong ibig sabihin po niyan? Yung nutritional supplementation, pinupuno at kaya nga supplement to add nutrisyon sa katawan.
Kanya lang ito pong ating produkto, abay ang tinatarget po kasi niyan yung ating immune system. Sino si immune system? Abay tinalakay na po natin yan. Nitong mga nakalipas na mga linggo kung ano ang role ng immune system. Para po yung sabi nga natin, yung katulong natin sa bahay, yung gwardya natin, yung mga empleyado ng gobyerno, ng publiko, ng pribado, abay kinakailangan na busugin natin ng tamang sabi nga natin yung paglilingkod nila, yung tinatawag natin na pagbibigay serbisyo. Kasi nga kapag ang isang tao, saglit lang pagbigyan natin ng ating caller. Hello, masaganang buhay. Hello, masaganang buhay. Opo, sino po ito? Hello. Nilo. Taga saan po kay Sir Nilo? Sa Pinamalayan. Pinamalayan, Oriental Mindoro. O kayo po ba yung nakasubok na gumamit uminom ng ating Rice Herbal Product, sir? Alright, maraming salamat. O sige Kaya ngayong ating mga kababayan, abay ito pinapaliwag natin punto por punto. Ang pag-inom po ng ating Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea, Rice Herbal Iced Tea, abay depende po yan sa sinasabi nga nating sistema ng iyong katawan. Yung iba, yung ating Rice Herbal Coffee, 14-in-1 plus 1, mainam po niyan inumin mga 3 cups before meals. Bakit po? Abay, maganda po ang epekto ng ating Rice Herbal Coffee, 14-in-1 plus 1 at Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea sa walang gaanong laman ang tiyan. Bakit po? Abay, yung cholesterol po kasi, yung uric acid na hindi naman kinakailangan, yung mga nakain natin at kinain natin nitong mga nakalipas na mga ilang taon na, mga sabihin po natin na mga 10 to 20 years, abay na-impact po dyan sa ating bituka, sa linings. Ngayon, kapag umiinom po kayo before meals, abay maganda po ang resulta niyan kasi nga yung mga naipundar po ninyo sa matagal na panahon, malay po naman ninyo sa pag-inom nyo po ng mainit-init na Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 at Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea. Abay yung mga kababayan po naman natin natatawa, utot daw sila ng utot. Kasi nga sa pamamagitan ng pag-uutot, abay dinidispatch siya na yung sabi nga natin yung kabag. Available nga pala ang ating Rice Herbal Products sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore. Huwag mo nang antayin pa na lumala ang kalagayan ng iyong katawan. Tayo kasing mga Pilipino, kung kailan malala na, kung kailan ito nga pong sabi nga natin, abay kalat na yung mga karamdaman niya, kung kailan dehado na, doon pa lang magsisimula. Gaya ng sakit ng ngipin, alam nang may diferensya, alam nang may butas, alam may kumikirot-kirot, sumasakit, abay binabaliwala lang yan. Pero kapag namaga na, tuwad-tuwad na, tumbling ng tumbling, gusto nang pabunutin yung sakit ng ngipin gaya na Ernie Marfil na umiinom ngayon ng mainit-init na Rice Herbal Coffee, 14-in-1 plus 1, abay napapawi ang kanyang gutom. O ganyan po yan, ano po? Anyway, sa iba pang mga katanungan, pwede kayo mag-text or tumawag sa cellphone number na 0929-209-6657. Diskarte na lang ang kailangan. Alisin ang pag-iinarte. Matagal ka nang nakikinig. Abay, sa pagkikinig nyo po, abay yan po ang ating ipinapaalala na wag mo nang antayin pang lumala ang kondisyon ng iyong katawan. Kapag malala na, doon tayo nagmamakaawa, abay wala na pong nagagawa ang doktor. Kahit na sinong pinakamagaling na manggagamot din, kapag malala na, ipasok na lang yan sa ataol. Para dire-diretso, wala nang problem. O bato-bato sa langit Ang tamaan, tinira.
Oh, tama ba? Abay, ayan na yung sabi nga natin. Ito'y practical. Punto por punto na ating ipinapaliwanag. Habang maaga pa, palakasin na ang resistensya. Banatan mo na, tirahin mo na. Anumang mga nararamdaman mo sa katawan. Pwedeng-pwede po ang Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, Rice Herbal 3 in 1 hot tea. Sa mga bata pwede, sa mga buntis pwede, sa hindi nabubuntis pwede. Lahat pwedeng-pwede. Basta naniniwala at nagtitiwala ka. Sabi ni Noli Makawili, abay time ka na boy. Layas ka na dyan. Sige na nga, sige na. Sa ngalan ni Noli Boy, ako ba naman si Baby Armalite, ang tinamaan sa pole. Bato-bato sa langit ang tinamaan. Abay, aba. Ayan na, may tama ka. Ako ba si Baby Armalite, masaganang boy. Maraming salamat, bye-bye. I love you. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling, Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grape seed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rice Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rice Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14 in 1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Jane Ramirez po ng Kapanawan, Quezon. Yung matres ko po, sumasakit po siya palagi. Pag sumasakit po siya, niiyak lang po ako dahil sobrang sakit po. Tapos po, napakinggan ko po yung rice coffee. Binabili ko po yung asawa ko. After 3 days po, naramdaman ko po na parang may sumasama po dun sa ihi ko. Para pong lapak siya na sumasama siya sa sa panty. And then tapos po nung nagpa-ultrasound po ako para po matingnan yung tumor dun sa matres ko. Nakita ko po doon na unti-unti po yung nahahati. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14 in 1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Isang review po, Pulilio Quezon. O ano po ang magandang naitulong at nagka-interest ka na uminom ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1? Kasi po meron po kumisibot-sibot sa malapit po sa bato ko. Tapos po gata po akong diabetes. Na uminom po ako ng Rice Coffee Mix nyo, nawala po yung mga nararamdaman ko sa katawan. Ngayon po, nakakaapat na box na po kami. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy.